Let's go to Aurora. Saan pupunta? Yan. Makeup pa more. Sige, ante. Pag-ibig ko sa'yo ay magbabago at kahit na anong bagyo ay masusunod. Okay na, bayadan na. Ay, meron pa yung 500 ba lang? Ay, nabigay na sila Mike. Tapos? Hindi, sarado sila. Hi, Kete, Mercy. Hi, guys. Teh, Ketoy. Sino? Daddy mo? Aba, daddy mo. Saan tayo? Hindi, isa pa. Pa-selfie. Dali. Demanding eh, no? Demanding. Wait lang dito. 1, 2, 3. Sama po. 1, 2, isa pa. 1, 2, 3. Landscape ka na? Hindi, sa vlog lang ito sa YouTube. Try ko. ASMR. Yun, may malaking isda doon. Mahaba. Yun ano. Video mo. May video. Maya Yes? Anim? Naingsup kasi. Ulog natin yan ah. Hindi. Dito